Yo, what's up mga agaon? Wow! For today's video, Nakasuway na ba mong food trip sa tunga sa laot mga agaon? kuha mo kasuhay, panuhay mo! Kay kinadakan-dakat man, panglalatatalan! Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Batay pre, samot tao pakurat-kuratan pa juga kawaya pre, masamot kina umatang luksot. Ikaw Rob! Mayroon pag kamaw ka mo lang oy! Kamaw ko man ako eh, balagin ko rin mo hindi ka man ako eh, basta nila ko kaingit. Bibila ka mo lang oy! Ako luwas! Okay, luwas! Diyos! Wala! Mga agaw, darato po tayo! Og darato pinakalamihan na vitamin! Yes! Muna ilami mga gaon, basta dakong dagat, arigi ka sa laod. Oh, samot na! Sabyan ni mong nindot kay Blue? Oh, yes! Pagka-nice! Kilawan na ni! Oh, dapa mga gaon! Uyak! Uyak ka ba, oy? Uyak! Pasayan mo ng gagmay? Ay! Dako pa sa kuha! Pero puti pang kugita si Muha pre! Ayaw, dire, tandi oh! Mamaogin mo na pre! Oh mga gaon, diya sa mo kay Magbaneo na may goodbye tomorrow morning! Mga gaon, ato ni isog pa! Ato ni ipatukong kay para na maluto! Astang nindutang purmada o! Mga gaon, magsugo na taglusak sa atong vitamins! Coco Martin ilunod na! Yes! Tiara! Vitamins! Basta tingtilawang panahon! Mag-vitamins! Muna ikingon nga, why lami ang kinabuhi kung why vitamins? Yes! Way kilami ang kinabuhi! Huwag dito mambutot ang mata! Magsugo na kong lubok mga gaon! Awi, kanay mo na ako ilubok pre! Kanay mo na ako ba? Puti ito ni Mura magunag lusong! Ah, grabe na! Mura kutoy! Kutoy! Ang laoy! Sunod, imo na ako Coco Martin! Dire! Udyara! Dali! Alatanak! Lata na ba ay? Mga gaon, murag okay na! Hapdos na kaya kung naog nilubok! Imog yung naong grabe po ng mata po ni mo! Ay, lagyan na Lugsot! Kay bad influence kay ka ba? Ato na naiuwan mga gaon! Hala ka, wow! Hala ka! Daratong espiro! Darato espero kay ka Saudi mga gaon, nakakakuha! Iwag yung naong! Lah! Grabe, mayuhan, indot yun nata espero kay ka Saudi oy! Mga gaon, magsugod ang bikos-bikos sa ito ang putay! Putyong ang labas, ilunod! Diara ang lamas ni Lolo! Na! Tang lumiya! Sunod putyong ang gusto, ilunod! Diara ang gasa nga humok! Sunod putyong ang uyap, ilunod! Diara ang pasayan nga nasaot! Tarunga po na! Nasaot gina, kiwa man nakatubo! Gagmay gina! Kadakon mong mata malapas pag hindi mo! Sunod putyong ang vitamins, ilunod! Diara ang vitamin sa mga gwapo!
ilok na natulog na ulit. Ay, pakapakalban! Sunod bityaw ang pangpalasa ilunod! Diara ang pampabulat sa mata o para pangupaw. Nilino yung nitinggo yung niproktoy! Sunod bityaw ang suka ilunod! Diara ang suka di marap. Wow! Ato imikos-mikos mga gaon! Tang lamiya tanaw ni mga gaon! Ginamot mo na pre, nanginaw ka ka pre. Wow! Naninginaw ko to ng simana. Agay ka na, wag ginay. Lipyo. Mga gaon, murag okay na niya! Ito na yung patilaw yung kaputyong! Putyong! Patyong! 24 oras! Walang kiling-kilinga! Walang protektahan! Pag sa kong bata lamang! Tiloy! Pasok! Okay ka! Okay, gaon! Okay, buto ka ron. Mga gaon, murag okay na rin. Sampi na, wow! Mga gaon! Plaster na! Dahil ko ito ang ko! Hala! Hala! Dito ko! Libang ni buwang ba? Mga gaon, eating na! Wow! Mm. Tara mga Kusga, tingnan mo. Huwag ka minim. Tara. Kugita. Pare, tagbong kawin! Pasok ng sili. Huwag ka minim. Nakapagkakalin. Upara po sa Marat Vlog. Grabe mga inimini mo. Silawang tanin po tayo sa Marat Vlog. Slow naman. Oh, sabay mo kawil wag ano. Tao na yun. Hipon, puso, nyap. Ay, tarog na mo. Higo pang sabaw, kabong kawin. Higo pa. Di mo na dagat. Dagat sa bawalan, di ba? Yeah. Sukol pa siya. Buhay mo, bro. Asam tong. Kuwait mo? Stang lami Higo pag mo kawil. Lagi na mawang mo kawil sa cloud. Higo pa yun, supo po. Ayos. Sabi kayo ang tao mga gaon. Ate mo kung katapat.